ようございます。今日はラーメンを作ります。楽しみですね。じゃあ始めましょう。いやKonnichiwa, minasan. Karon guys, we will gonna do a Q&A vlog. This is your boy, Jakob. And nag-post ko sa akong social media accounts about ask me anything. So there's a lot of questions that needed to be answered. So daghan yung pumunta na guys. So dapat na itong tawagon. So without further ado, dil pa day. Naday tayo daghang mga pagkaon din. Natay takoyaki. Natay okonomiyaki. And Shupao. Shupao sa Japan is a light flavor guys. So there's a lot of flavors. Without further ado, alas 12 na guys. Gutom na po niya mga una ta. Magsugod na po ta sa pangutana. So question number 1 from Royal Nesty sa Instagram. From scale of 1 to 10, how happy are you with your life now and why? So from scale of 1 to 10, I will rate 9 as the highest because in the past 5 years na ako'y giset nga goals nya karon in God's grace kaloy sa Ginoo ako na nakabot, ako na na-achieve katong nga goals. So I'm so thankful and I'm so happy about it. Yes. And next question sa Facebook from Railgun Delta. What is your best experience there in Japan, Kuya Dong? Akong best experience there sa Japan, boy, is I was able to travel sa mga lugar nga I've never imagined, I've never thought nga makaadto ko. Na sa TV ran ako nakita. And one of my best experience is nakasuway ko skiing. So, and the traditions sa Japan, culture, and the foods. Best experience ever. Yes. Do you have a moment? And this very second I know you feel the beat. Do you feel the rhythm all the way? Wow. Third question. What was the biggest struggle you had faced in life and what did you learn from it? Nice question. From Smithy K. My biggest struggle in life that I have faced is when I graduated in college. Katong pag-graduate na ako college, I applied in so many different companies. Almost 20 companies, but all of them rejected me. I still remember one time nga na ako interview sa airport. Katong nga company na himutang to siya sa suok-suok nga dapit sa airport. So layo to siya sa terminal. Alas 11 sa buntag nga akong interview. Nahuman mga alas 12. So grabing init, gutom ug kauhaw. Walang ba extra money ato para mag-taxi. Ang kwarta gid ato igora pamliti o extra money na ko, pocket money na ko 100. So ang akong nakatunan sa ako katong struggle sa life nga bisag unsa pa kalisod na ang imuhang giagian karon, ayaw nag-give up. Pasensya, patience is the key gid. Pasensya kay ihatag ra ginas Ginoo, moabot ra gina imong saktong oras. Pasensya lang gid. Og ayaw, don't give up on your dreams. Yes. Wow. Okay, next question from Frederick Escamillian Jr. What builds you up after the breakup? After the breakup, what builds me up is positive
thoughts, positive mindset na bisag unsa pa kalisod na imong gigian karon tanan nga butang dili, tanan nga butang mausab lagi na. Positive lang gid, pray, positive thoughts, be with the people nga makapalipay nimo kana. Ako ko pasalamat sa mga tao nga ning pakita og suporta nako diri nako sa akong giagian. So mao na dako kay tabang it builds me up. Question from Kobe. Pray, mahal mo or mahal ka? In choosing a partner, it is really important to choose the partner na in love nimo. Mahal ka kasi napaka-importante niyan. Mahal ka, tanggap ka kung sino ka, kung anong meron ka, nire-respeto ka. So, para sa akin, mahal ako. Takoyaki so good. Question from Jet Roque. What's your greatest achievement yet? Atong I said earlier, atong goals nga akong giset 5 years ago na ako na na-achieve. Maybe it's not much para sa uban pero dako na kanibutan para nako nga akong nakatabang ko paayo sa mobalay, nakapalit ng sakyanan para gamit sa akong pamilya. Question from Precious May Capacity. I hope nga na-pronounce na ko sakto inyong mga pangalan. So, question from Precious May Capacity. Why did you break up? It just put it that way nga dili na gid mi para sa usab-usab. We're not meant for each other. Yes. And question from Brian Ichibaria. Gay ka or straight? Sige mo na P150. I'm straight. Dahil sa pangutana ako sa messenger aning pangutana, mukalit lag-ad nimo, nya mangutana nimo nga gay ka or straight. So, I'm straight. Sa tayo sa mga pangutana guys, makaon sa ta. Nga sa Pilipinas, dili kayo ko kanang hilig og siupaw. Pero pag abot na ko diri sa Japan guys, na-shock ko sa ilang mga siupaw nga grabing pag-alamiya. Highly recommended guys, kung maaari mo Japan, palit mo siupaw. Ayaw ginayon yung yasa ang kahigayunan nga makatila mo siupaw sa Family Mart. So good. Di up na ako karon guys, so chill lang ta, relax. Ay, grabing trabaho sa susus kasi man na grabing bugbog ka burn na. So, di up na to, relax ta ni kaon. So, proceed ta sa question guys. Question from Russell Honor Nguho. What is your most cherished childhood memory? Hinumdum mo to guys. Do you still remember that time nga mga batang 90s sa una? Mga batang 90s sa una. Ako, ayang batang 90s man. So, sa una nga ligmata na tayo kabuntag. Pagising natin sa umaga, mga pinsan natin magtapok-tapok din taninyo. Mga kaigagawan, tapok-tapok, ikaw magtapok. Magstorya-storya bahin sa mga damgo o sa damgo nimo. May kataw-taod. Mananaog salida sa inyong balay, sa inyong iyaan. Mag-ilog sa mga karakter nga, uy, ako na may mangilog gani, ako na si Power Ranger Red, ako na si Power Ranger Blue. Kato nga mga panahon guys, mao gito most cherish na ko nga mga panahon nga ang imong joy ba, pure bitaw nga wala kay huna nga mga pabalakay kahuman, mga taot-nikuan. One of my best, most cherished memories sa akong childhood. Yes. Next question from Margigi Shouts. Why did you start vlogging? Nagsugod ko vlogging. I start vlogging because I want to. Ganahan ko.
Ganahan ko maka-inspire sa mga tao na ako mismo sa mga nakailagin ako. Ibaw mo kung unsa ko ka magiwawon, unsa ko ka shy boy, I'm a very low self-esteem. Gusto na ko ma-prove sa akong galingon o maka-inspire sa mga tao na you can be what you want to be. Kaon na takoyaki. Kani sa Japan guys, ang ilang pakwan, ilan yung butang ng asin para matamis daw. Question from Baby Yong. Meron na bang bagong nagpapatibok ng iyong puso ngayon? Secret. Meron na nagpapatibok sa iyong puso ngayon. Ang sarili ko, myself. I love myself more now. So, ato sa tilawan ang okonomiyaki guys. This is one of my favorite food here in Japan. Grabe. Next question. Question from Sarah May Pipito Bacus. How do you deal with your insecurities in life? Dealing with my insecurities in life? I deal my insecurities by accepting who I am and who I am. Kung kinsa o unsa ka, just accept. I-accept mo ko galingon. Kung unsa ka o kinsa ka. And love yourself. Just be proud of who you are. Kay you cannot please everyone man guys, mo na ibutang siya nahuna guys nga. You cannot please everyone. Just do what do you want to do. Ayaw lang padaan ng insecurities mo. Just love yourself and be proud of it. So, kumana atong questions sa Facebook and we will proceed sa mga questions sa YouTube. So, first question sa YouTube. Ika ni Repsaj81. Mas akauli si Bukub. Kung basihan ang ako ang kontrata per mauli ko si Bupuhon sunod tuig Mayo. Proceed na sa next question guys. Ika ni Russell Nguho. What did your past relationship teach you? So my past relationship teach me na iput yung self first, love yourself first. Yeah. Know your worth. Know your worth lang gid. Muna sa guys. Next question, ika ni Patrick Vlogs and Memes. Ang sagot ko dito, Patrick Vlogs and Memes. Hindi mo madidiktahan yung puso mo. Ako, kung magkakagusto ako sa isang foreigner, Japanese or sa isang Pilipina, I will just follow my heart and I will give a shot. At the end of the day, mas pagsisisihan mo yung mga bagay na hindi mo ginawa kaysa mga bagay na mga ginawa mo. Next question from Borko Katul. Anong trabaho nyo po? Saan po kayo sa Japan? Ang trabaho ko dito sa Japan is sa home renovation kami. And nandito ako nakatira sa Aichi Okazaki Aichi. So, proceed sa next question. Galing kay Pinoy Vloggers PH. I'm a fan. I hope there's more vlogs coming from you po kasi nag-enjoy po kami dito. Tanong ko lang, ilan na po naging ex niyo?
serious relationship about mga apat na siguro. Last question from Edison Buena. Ilang taon ka na po ba dyan sa Japan? 4 na taon na ako dito sa Japan. So magpa 5 years na ako ngayong May 2021. Maraming salamat guys sa inyong mga tanong. I hope nga natubag na ko insakto ang inyong mga pangutana o naliwanagan tam na I hope naliwanag 2,000 years later. I hope na naliwanagan tamo. So guys, if napa mo yung mga pangutana lang mo sa comment section nga ako ng tubagon or mag part 2 ta kung ganahan mo. If do you like this video, don't forget to like, subscribe din na rin. Please subscribe, it's free. So if you want to see more videos from this channel, please do subscribe and hit that notification bell man, para updated kayo sa mga aking susunod na mga vlogs. Thank you so much for watching. Love you guys. Peace.